Vlog na port. Nayon na po sila. Dili to matumbat eh. Di ka basta-basta tumba ng PC eh. Labi nagpilahon ka tong blower dito niya. Ay nyo. Vlog na port. Nayon na po sila. Dili to matumbat eh. Di ka basta-basta tumba ng PC eh. Labi nagpilahon ka tong blower dito niya. Ay nyo hang mga kuan. Or ba ako kita sa kuan yung mga nagpilahon to yung ipamutang. Samot mataan ako yung tumba. Ito yung laptop mo ito ipatong ang blower. Okay, ako pa paano mas makaasap niya na. I don't know. Ika ng laptop o kanay mga cellphone na kanang kuan para maura na sila kalidad na ma-overheat ba. Katong PC di yun to ma-overheat ihang box dako nya sa sulod na blower sa gawas labi na gipalitan to yung laing blower. Kuan ka ko blower. Tulo? Kisa bang PC mo overheat na ng tulo niya mag-aircon. Nya ga-aircon pag yun mo nagamit. Wala. Samot. Electric fan na nila. Di ba kinala electric pan na ng kuan? Electric fan na. Ayang tao mo yung nag-electric pan. Yung kumaigo tong kuan. Yung kabasta-basta kuan ng... May mga anak kay sila magsigig pang overnight na charge sila. Paglang-lang ka niya sa mga Samay mo ba? Ay, may kidili suwaw dire. Akong gusto makita ka ito na ito ang nga mag-holding hands mo. Yun sa ay, banay ka.